ka lang. So at least ito, bigyan kita ng strategy kung paano ka makakakuha ng at least dalawang prospect or dalawang subscriber mo dito kay Seacrest, alright? So maraming salamat sa mga nag-type, mga nag-yes na yes. Okay, thank you, thank you. So please so sa mga nasa bahay po ngayon, pwede po kayong mag-off cam, yan, para hindi po tayo nakaka-distract ng ibang audience natin. Lalo na kung kayo po ay nakahiga, naka, may nakabuka ka. Okay, basta i-off cam nyo na lang po yung camera ninyo. Okay, mag-off cam na lang po kayo, pindutin nyo yung camera, dapat may slash po yan para hindi kayo nakikita ng iba. Ako lang yung makikita ninyo dito sa screen ninyo. Okay po ba yun? Alright, so now, ayan, ako lang ba yung nakikita nyo talaga? Ayan, ako lang nga talaga. Okay, so okay naman po, nakikita nyo po bang aking screen? Can you please type yes ulit kung nakikita nyo po? Sige, patay po ng yes kung nakikita. Baka nagsasalita ako tapos hindi nyo nakikita, sayang naman. Ayun, yes, yes. Okay, yes. Alright, yan. Okay, salamat po And again, mga ma'am and sir, welcome po sa buong Seacrest family, sa mga sub-teams namin dyan, sa mga sub-teams po under our community, welcome po. Okay, and I want to congratulate everyone sa bagong milestone po ninyo, Executive Director, Senior Director. So looking forward po sa next National Director naman na papasok dito kay Seacrest, and isa-isa na po yan. Alright, isa-isa na po yan kasi meron na tayong strategy para magawa po ito. Okay? Ang kailangan lang po talaga natin ay maniwala po tayo sa proyekto natin, maniwala tayo sa kumpanya, maniwala tayo sa CEO natin, sa product natin, sa marketing plan, syempre sa upline mo, sa enroller mo, sa crossline mo, at lalong-lalo na sa sarili mo. Okay, maniwala ka sa sarili mo na kaya mo. Napakasimple lang po talaga ni Seacrest, sobra. Alright, so I welcome you all to our special training for tonight. And thank you po sa mga nag-reply. So sana after po nito, after po ng training natin, marami po kayong matutunan at i-apply nyo po kagad. Okay? So ano bang topic natin for tonight, Coach Tim? Okay, pakita ko na nga sa inyo kung ano topic natin tonight. Ang topic po natin ay, ayan, nasaan na ba? Ba't ayaw? Okay, wait lang po Ba't ayaw gumana ito? Okay, ang topic natin, ayun. Ano ba yan? Advanced na tuloy. Yan, okay. So ang topic natin for tonight is how to be an effective affiliate of Seacrest and why should I stay? O yan, sa mga bago po. Naku, ipasok nyo yung mga bago nyo dito. Ma'am and sir, ang dami po nag-sign up nung promo natin. Ang dami po nakakuha ng free accounts. Dapat napupuno na natin tong Zoom. Kasi 'di ba, buy one take one account 'yun So ngayon po dapat pinapasok niyo po sila, pinapapasok niyo yung mga bagong members natin para ma-orient po natin kung ano ba yung mga dapat gawin at bakit tayo magstay kay Seacrest para maunawaan po nila. Kaya kung ako sa iyo i-send mo tong link, humabol sila sa training natin. Guluhin mo sila. Kasi ginulo mo nga sila Ginulo mo sila nung nananahimik sila, sinabi mo sa kanila, sumali ka na dito ngayon na, bilis. Tapos ngayon training, ayaw mo na papasukin. Okay, papasukin mo ngayon. Dapat ngayon training, uma-attend po sila. Okay? Kasi lahat ng kitaan, guys, meron training talaga yan. Para kumita ka. Kahit mag-OFW ka pa, kahit mag-apply ka ng bagong trabaho mo, magte-training at magte-training ka pa rin. Correct? Okay. So ito po yung topic natin for today. How to be an effective affiliate of Seacrest and why should I stay? Okay guys, ito po. Tanungin ko muna kayo, na-experience nyo po ba to? Okay? Pwede nyo po i-type ang yes sa chat box kung na-experience nyo po ito. Ikaw ba yung nasabihan na networking na naman ba yan? O yan, yung sineran mo tapos sinabihan ka ng networking na naman yan? O kaya, ito po, tinatanong ka ng may puhunan ba yan? Okay, ano pa ba? Wag mo na ako isama dyan. Naku po, ito yung nakakainis, no? Nakakainis na reply, no? Wag mo na ako isama dyan. Ayan, okay? Kayo po ba ay nasabihan yan? Kung nasabihan kayo yan, type nyo po yun yes. Sige.
Okay, ito din, pwede din sinabihan ka, itigil mo na yan, nanloloko ka lang. Naku po, no? Saklap. Alright, ano pa ba? Ano na naman bang scam yan? Naku, ito, sakit na ito. O, nasabihan ba kayo na scammer kayo? Ako, nasabihan ako nito. O, binablock pa nga ako niyan. Okay? At ito yung pinaka-paborito ng lahat. O, yan, mauna ka na. Pag kumita ka, sasali ako. Yan, ako po. O, sige, kung kayo po ay nakaka-relate, i-type nyo po ang yes dyan. Ang dami, no? Iba't iba, lagi. Ayan. O, ramdam ko kayo, ma'am and sir. Alam nyo kung bakit? Kasi sa totoo lang, hindi naman ako naging magaling kagad eh. Hindi naman ako yun, alam mo yun, nanggaling din ako sa situation mo. Yung marami nang kinausap, nare-reject, nabablock, nasi-scene mode. So ramdam na ramdam kita. Okay, kaya nga po ako gumagawa po ako ng mga program, gumagawa po ako ng mga training para maturuan ko po kayo kung ano ba yung mga effective strategies na pwede nyong gawin online. Kasi nga po ang business natin is pure online. Not unless nag-offline kayo. Yan, offline kasi, syempre maganda pa rin yung offline. Kasi nakikita yung expression mo, nakikita, naririnig nila yung tone of voice mo, nararamdaman nila na concern ka. So iba pa rin po yun. Now, if you're targeting online, iba naman ang online. Kaya talagang makakaranas ka ng ganito. Ayan o, pyramid din yan. Okay? Ayan, may mga bad words din. O yan, sabi ni Sir Warren. Kaya, ma'am and sir, ito, buti na lang umattend po kayo ng training natin. Okay? Now, bakit ba kayo nakaka-experience ng ganyan? Alam nyo, okay lang po yun. Okay? Huwag kayong masyadong sensitive. Alam nyo kung bakit? Kasi most likely, hindi nila alam kung ano si Seacrest. Yun, okay? Hindi nila alam. Wala silang idea kung ano si Seacrest. Ano pa ba? Yung iba, pagkakaalam nila, iba yung pagkakaalam nila kay Seacrest. Ang alam po nila kay Seacrest is another type of scam. Mga ganun, no? So, iba po talaga. Alright, ano pa ba? Pwede din masyado kang hyping, magkwento. O, yan. Alam niyo po ba yung mang-hype ng kwento? Yung tipong, pag pumasok ka dito, pag sumali ka dito, milyon kagad kikitain mo. Hanap ka lang ng 3. Yayaman ka na kagad. Oo, 3 lang. Ganon. So, baka naman grabe ka mang-hype. O, pag grabe ka mang-hype, naku po, iba babalik sa'yo. Okay, iba babalik sa'yo. Okay, ano pa ba? Ang malupit, ito yung malupit. Hindi mo alam kung ano si Seacrest. Parehas pala kayong walang alam kay Seacrest. Kwento ka ng kwento, pero hindi mo pala alam kung ano si Seacrest. Ayun na nga. Kaya dapat guys, alamin muna natin kung ano ba Seacrest. Wala kang alam. What is Seacrest? O, sige. Sisimplehan ko lang po training natin na para hindi kayo ma-overwork, okay? Ma-overwhelm sa mga ideas. Simple lang po ang pagkakaintindi kay Seacrest. It is the first seaweed Pinoy-based company focused on helping people to save money from overpriced health products, all right? Then, it is not traditional networking and selling. Yan, okay? Tandaan niyo po yan ha. It is a membership subscription program. Yan po, ma'am and sir. Magkaiba po ang networking sa membership subscription. Alright? And we get income not just from the products, but from monthly subscriptions and memberships. Kaya wag po kayong mag-alala sa safety net natin. Kung nag-iisip kayo na baka malugi ang kumpanya, hindi po tayo malulugi. Kasi meron po tayong moving products. Every month po yan. Opo, every month may moving products tayo. Ikaw pa nga mamimili kung ano gusto mo eh. Pwedeng chips, pwedeng lotion, pwedeng sabon, pwedeng kape. Every month po yan, meron tayong moving products. At ang good news, hindi lang po dun kumukuha ng income si Seacrest. Sa subscription din po at sa mga memberships. O, gets na? Okay? So now, pag may nakakausap kayong networkers, ma'am, sir, ito po talaga yung dapat yung maalala. Kasi ganyan ang mga banat ng mga networkers eh. Tatanungin nila, may safety net ba? Pero hindi ba kayo malugi dyan? Ito yung mga dapat yung alamin. Okay? And we are available in over 20 plus countries na po because of this campaign offering life-changing opportunity to everyone. So napakasimple lang. No, guys? Lagi nyo lang pong tandaan na Pinoy-based first seaweed company
na hindi po networking, hindi din po direct selling. It's a membership subscription business model na kumikita po sa membership with products and subscription with products and available po in 20 plus countries na po. Ganun lang po, no? Simple. Okay. So, why Seacrest? Bakit nga ba maganda si Seacrest ngayon? Ito, guys, marami na po akong nakitang companies, ha? Lalo na ngayon, sobra. Meron din po mga nag-o-offer sa akin na may sahod. Oh, yeah. May sahod po. Meron din pong pa-travel, incentives, mga ganyan. Basta mag-talk lang daw ako, maging speaker lang daw po ako. Pero nireject ko sila. Alam niyo kung bakit? Kasi networking na naman. Nakakasawa na po kasi. Sorry I'm not against networking. Nanggaling po ako dyan. Nagpapasalamat nga po ako sa networking dahil sa networking nagbago buhay ko. Pero darating kasi talaga sa point na masasawa ka. Tulad sa trabaho. Ako po, 10 years po ako nag-call center Ang ganda ng sahod. Pinakamalaki kong nakuha doon, pinakamalaki kong sahod, 40,000 pesos every month. Pero dumating ako sa point na nasawa ako. Bakit? Kasi ang toxic. Nakakapagod. Pasok ka, no? Traffic pa lang, patay-patay ka na eh. Sa MRT, nakita niyo pila sa MRT, lalo na po pag baha, pag umuulan, ay naku po, Diyos ko day. Kaya ma'am and sir, alam nyo, yung lifestyle na ganon, yung buhay na ganon, talagang mawawalan ka ng gana pumasok. So, that's the reason why nag-resign ako sa trabaho, nag-networking ako. Ngayon naman sa networking, I stayed for how many years? Solid na po yung 5 years pero matagal na po sa networking. Yun nga lang hindi ako nagpo-full time. Ito lang talaga, nag 5 years ako straight. Pero sa 5 years na to, nasayang. Alam niyo kung bakit nasayang? Yung effort po kasi naging saturated yung market, yung mga products namin binaksak presyo online, may bumibili na, wala nagpapa-member in short. Kumbaga, gawa na sa sistema na lang, sinisistema na lang po ang kitaan. So guys, ibang klase po si Seacrest. Kaya kung ako sa inyo, buti na lang nakita nyo po si Seacrest, napakaswerte nyo nga po eh. Kasi kung tutusin, wala nang maganda pa eh. Walang bulahan wala nang gaganda pa kay Seacrest, promise. Ang dami pong nagpapakita sa akin ng mga kompla nila eh. Hanggang ngayon, sasabihin nila, Coach Team, share ko lang to sa'yo. Tingnan mo kung okay. Sige, ako pagbibigyan ko naman. So, share siya ng video. Papanoorin ko kahit mga 30 minutes yan. Intindihin ko yung complan. Pag narinig ko na pairing, binary, benta-benta, ay, yoko na. Alright? Kasi guys, si Seacrest pinadali na po tayong kumita. Tingnan nyo, online na po lahat. Sabi po ng Forbes, sabi ni Forbes, 79 million are going to open a home-based business in the next 5 years. Ano po ito Sinabi po niya to nung pandemic pa. Ano nangyari nung pandemic guys? Nung nag-pandemic, talagang pumutok yung dropshipping, pumutok yung online businesses, pumutok lahat online. Pumutok talaga lahat online. Pati si Netflix pumutok. Si Zoom pumutok, sumabog. Lahat po. Kaya if your business is not on the internet, then your business will be out of business soon. Yan yung nakakatakot. So yes, sige, masaya po sila ngayon Pero alam nyo, hintay lang kayo, mga 2 to 3 years from now. Ayan na nga, kamot ulo na naman tayo. Sumali ka sa traditional. Yung ikaw pa rin yung nagde-deliver ng products mo. Walang dropshipping. After 2 years, kamot ulo ka na naman yan. Makikita mo, wala pong halong biro. Nangyari po yan sa amin. Kaya, ma'am and sir, if your business won't adapt to technology, may iwan po talaga kayo. Sobra. Alright? Kaya, tingnan natin, Okay, tuloy natin. Ito yung maganda. Ang good news, ma'am and sir, yung mundo natin, malaki. Kaya wag kayong titigil sa 10 rejections. Ano ba naman 'yan? Ang population po ng Pinas is 121 million. And last year, nag-additional 2 million pa tayo. Just imagine that, 2 million last year. So ibig sabihin kung every year may dumadagdag na 2 million, 2 million, 2 million, 2 million. So sa tingin nyo, pag dumami ang subscribers ni Seacrest at lahat po nag-e-enjoy sa products natin, titigil kaya ang tao? Malamang hindi. Every time na may pinapanganak, hintay ka lang after a few years, member na yan. Di ba? Kasi nga,
Wala, hindi naman tayo magbebenta dito. Nakasubscribe lang tayo. Ang ganda ng products natin. As of now, 6 na products pa lang meron tayo ha. Pero papasukin natin yung mga yung ano pa, household products and a lot of products. Kaya hintay lang po kayo. Ang laki po ng population. Pinas lang po ito ha. Pilipinas pa lang po ito. Kaya huwag kayong iiyak pag kayo po ay na-reject ng 100. Kaya magki-quit ka kaagad. Na-reject ka lang ng 100 na nag-quit ka na kaagad. Ako, may kilala po ako mga leaders ko dito sa Team Motivators. Yung talagang tuloy-tuloy po sila. As in, tuloy-tuloy. O, may nakukuha naman sila. 2, 3. Okay na po yun. Hindi naman kasi tayo networking na recruit ka ng recruit. Tayo dito, makadalawa ka lang, makatatlo ka lang, ay, buhay na po ang account nyo. Opo, ganun po kadali dito. Kaya subok ka lang ng subok. Ayan how will you know if you won't even try? Yan nasa listahan ng Facebook mo, yan friend list mo dyan. Ubusin mo yan kung pwede. Pag blinak ka, okay lang. Sino ba nawalan? Ikaw ba yung nawalan? Hindi. Sila yung nawalan. Kaya try ka lang ng try. Kausap ka lang ng kausap. Pag blinak ka, okay lang. Pag sinabi kang scammer ka, okay lang. Kasi sa resulta na naman tayo magkakaalaman eh. Ma'am, sa anniversary natin, ayan na nga. Sa mga pupunta sa event, ma'am, sir, marketing tools nyo po yun sa event natin. Kaya alam nyo, yung mga nag-reserve ng tickets nila, huwag nyo pong sasayangin yun. Okay, huwag nyo sasayangin yun. Kung hindi pa po kayo nakakabili ng tickets, bumili na po kayo habang meron pa po. 1,000 na lang po, hindi pa tinataas yung price. 1,000 pa din. Kasi nga po, ang bilis eh. Okay? At maganda po yung event natin. Kaya dyan pa lang talaga, naku po, sabi ko sa inyo, umattend po kayo para marami pong makakita sa inyo na legit pala. Legit pala to. Kasi kapag kayo po ay may prinospect, ang titingnan nila yung profile mo sa Facebook. Ganun po kagad yun. Pag tingin nila sa profile mo, tapos nakita nila puro hugot ka, puro negativity ka, puro bad news ka sa pinopost mo, ay, yan ang talagang, sino ka ba? Scammer ka yata. Yan talaga, asahan mo yan. Pero pag nakita nila sa post mo, sa wall mo na puro secrets, puro positivity, resulta mo, pinapakita mo, nakakabenta ka, or ginagamit mo yung products natin, ayan, dyan magbabago ang ihip ng hangin. Talagang mapapaisip sila na, uy, sige, ano ba yan, ano ba yan sinishare mo sa akin? Nagigets mo na. Kaya, ma'am and sir, ihiwalay nyo po ang personal na buhay ninyo sa business sa business side. Kasi pag pinagsama nyo po yan at talagang puro hugot kayo sa buhay, asahan nyo po na wala talaga maniniwala sa inyo. Okay, gets po ha? Diretsuhan po tayo ngayong gabi guys ha. Kasi business ang pinag-uusapan natin, hindi baby talk. Okay? Hindi po pa bebe to. Dediretsuhin ko kayo ngayong gabi. Alright? Okay. So ngayon pa lang, mga ma'am and sir, sa mga nandito po ngayon, dumami na tayo ha. Wow, pa-screenshot naman dyan, 71 participants. Ipasok nyo ang mga members ninyo. Ay nako, dami-dami natin na-activate nung promo eh. Dapat puno na po yung participants na yan. Okay? Tanungin niyo po ngayon sarili ninyo ha. Sa mga nandito po ngayon, tanungin niyo na. Sarili niyo po. Hindi ako. Okay, ito itanong mo sa sarili mo. Gusto ko pa ba magbenta-benta pagtanda mo? Gusto niyo pa po ba magbenta-benta? Sige, tingnan natin. Gusto niyo pa po ba magbenta-benta? Can you please type yes or no? Pagtandaan niyo po ha. As in, pag nasa 60s na kayo, 70s, my goodness, nagbebenta ka pa din? No, tingnan natin. Gusto niyo po ba? Yes or no? Di ba? Ayan kayo na nagsasabi, ayaw niyo na magbenta. Ayaw na. Ayan ang dami Ayaw na magbenta. Alam na kaya nga po ang swerte natin may secrets kasi hindi natin kailangan magbenta dito. Meron nga nag-offer sa akin, free membership daw. Free membership. Pero magbebenta ka. Hardcore selling. Ay, wag na. Okay. Ayan, ang dami. Okay, ito pa. Itanong nyo rin po ito sa sarili nyo. Gusto nyo pa po ba makipag-usap pag may edad na kayo? Ayan, ako marami. Alam mo nyo, sa totoo lang, the reason why I created this training kasi naawa po ako sa mga senior kong members. Nakita nyo kanina ang dami kong senior mga na-promote.
Sa totoo lang, ang ganda po ng mga pangarap nila eh. Ang gaganda po, nakakaiyak, minsan minsan natatouch na lang ako eh. Kasi kwento nila sa akin, Coach Team, sa totoo lang gusto ko tulungan mga anak ko para hindi na sila umasa sa akin. Kasi darating ang time manghihina ako, hindi na ako makakapagpadala ng pera, hindi na ako makakapag-produce ng pera. Kaya ngayon pa lang gusto ko sana bigyan sila ng account, trabahuhin ko to, sila pa mismo magtatrabaho ha. Tatrabahuin ko to para sa kanila. Grabe no. 60s na po yun ha. Above 60s. Kaya ito, gusto nyo pa po ba makipag-usap pag may edad na kayo? Oh, ayan, sagutin nyo lang po yes or no ha. Okay. Ito din po, gusto ko pa ba makipagsabayan sa mga mas bata pa sa akin? Ayan, ako po, ang daming mga Gen Z ngayon. Hindi na tayo makakasabay sa mga to, no? Okay. Then lastly, gusto ko pa ba recruit pag nasa 60 na ako? Ay, napo po. Gusto nyo pa po ba? Gusto nyo pa ba recruit? Sige, type nyo po yes or no. Oh, no, no, no. Ang daming no naman dito. Okay, no. Ayan, no. So, alam nyo, ma'am and sir, ito habang si Coach Claudio, yes. Okay. So, mga ma'am and sir, ito po, ang masasabi ko lang po, habang malakas po kayo, hatawin nyo na po si Secres. Okay, konting sipag lang ang kailangan nyo dito. Gaano ka konti, Coach Team? Magseryoso ka lang. As in talagang ito na si Secres na yung pinakamadaling negosyo na pwede mong gawin this 2025. Kasi hindi mo naman kailangan mag-hardcore selling. Hindi mo rin kailangan mag-aggressive recruiting. Hindi mo rin kailangan ng mag-overwork. Alright? Ang kailangan mo lang, diskarte. Ginawa na po namin mga coaches kung ano yung diskarte natin. Ano yung diskarte natin? Duplication. Dalawa o tatlo, ikaw na mamili kung anong gusto mo. Basta huwag ka na maghintay ng spillover. Dalawa o tatlo lang po. O pare-parehas kami ng tinuturo sa inyo. Okay? Kaya magseryoso na po tayo dito kay Secrets, guys. Alright, tingnan nyo ha. Imagine niyo na lang, kung kayo po ay nagtatrabaho. Hindi ko na po tatanungin kung sino po yung mga nagtatrabaho dito ha. Pero saludo po ako sa inyo. Happy National Heroes Day po pala. Yan, okay. Kasama po kayo dyan. Okay, mga local heroes natin, tsaka mga nasa ibang bansa, mga OFW, nako po, nasisipag ninyo. Saludo po ako sa inyo. Alam nyo, um, nalungkot ako nung kinumpute ko to, nung nakita ko to. Kasi tingnan nyo, magkano na pala minimum wage ngayon, no? 645 pesos minimum. Okay, as of ano yan, 2024. So ngayon, pinaglalaban po nila, additional, magkano po, mga ma'am and sir? Alam niyo po ba kung magkano pinaglalaban? Additional 100 pesos ba? No, pinaglalaban no, 100 pesos. Grabe, pinaglalaban po nila 'yun. Nakakalungkot no. Ang nakakalungkot kasi sa pagiging empleyado, ito po kasi 'yung bribe para mawala 'yung pangarap mo. Okay, so binibigyan ka ng sahod ng boss mo para hindi mo maisip 'yung pangarap mo. Totoo ba 'yan? Ako po, yes. Totoo po 'yan para sa akin ha. Kasi imagine niyo to, 10 years po ako nag-call center eh. Gusto ko na mag-resign. Kasi nga po pagod na ako. Pero ano sinasabi ng boss ko? Sinasabi niya, huwag ka muna mag-resign. O tatasan ko lang ang sahod mo. Wow. Additional 1,000. No? Ganun. Opo, kahit pasaway ako ha. Huwag ka muna mag-resign team. Magaling ka eh. Okay, pero wala talagang ayoko na eh. Pagod na ako. So guys, ito po ha, tingnan nyo, kinompute ko po to, 645 per day times 365 days. Alam nyo kung magkano makukuha nyo? Ito po, 235,000 pesos every year. Every year po yan ha, partida, walang day off yan. 365 days yan. Okay? Ito pa, naku po, akala nyo makukuha nyo ng buo yan? Hindi nyo makukuha ng buo yan. Meron kayong expenses. O para sa family of 3 ha, tingnan nyo na lang po, yung rent ninyo. Sabihin na natin 2,500, pinakamababa na po yan. Ang bills ninyo, kuryente, tubig, internet, kasama na po dyan, nasa 2,500. Okay? Allowance, ito po yung pamasahe, ano pa ba, baon mo, no? Pati anak mo, asawa mo din kung nagtatrabaho, 4,000 every month. Then miscellaneous, ito po yung pang-grocery ninyo, pangkain ninyo, mga sabon, pangligo, panglaba, lahat po yan, miscellaneous, around 8,000. And syempre, emergency fund.
Magtatabi ka ng 1,000 kada buwan. So magkano yan every year, Coach Tim? Ayan o, 30,000 para sa rent. Bills mo 30,000. Allowance mo 48,000. Miscellaneous nasa 96K. At yung emergency fund mo nasa 12K. Now, wag niyong kalimutan ang hinuhulog niyo every month. O, ayan o. Ayaw niyo ng subscription ha. Meron kayong hinuhulog sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Nasa 1,020 din po yan. So magkano yan? Nasa 12,240. Oo. Yan yung sinasabi ko sa inyo na hindi pwedeng wala kang bayaran every month. Lahat po talaga may kailangan kang bayaran every month para mag-survive ka. Kaya yung mga nagre-reklamo na may subscription to si Seacrest, naku po napakababaw na reklamo po niyan. Kasi sa totoo lang, napakaganda na nga po nito. 498 lang per month. O isama na natin shipping fee. Nasa 600 per month. Per month, isang beses ka lang magbabayad niyan at may negosyo ka na online. Kasi lahat ng pwedeng pagkakitaan, may gastos talaga yan sa umpisa. Kahit empleyado ka. Ayan o, pinakita ko na sa inyo. O, hindi ba subscription tawag dyan? Subscription din po tawag dyan. Okay? O magkano lahat? 228,000 ang gastos mo sa loob ng isang taon. So magkano yung matitira sa'yo? 7,185. Yan po yung tira nyo. Partida po yan ha, walang absent yan ha. Dire-diretso, 7 araw ka nagtatrabaho. Sa isang linggo, kumpleto. 7,185 per year. Tapos nangangarap ka ng bahay. House and lot, pinakamababa, 500K. House and lot, dream house yan ha. Magkano yan? Kailan mo makukuha yan? Yan 500,000 na dream house na yan sa savings na 7,185 per year. Hindi mo yan yung tanong mo. Yan yung natitira sa'yo ha. Tingnan mo ko ilang taon. 69 years. Ilang taon ka na ba ngayon? So malamang sa malamang yung bahay na matatayo mo, ganito na itsura. 'Di ba, guys? Alam nyo, real talk lang tayo ha. Again, kami ni na Boss Juston, gusto namin ng numbers. Gusto namin ng numbers. Maka-incheck kami. Kaya ito po ginawa ko. Gusto ko pong ma-realize ninyo, ano ba yung pinaglalaban nyo sa pagiging empleyado? Okay, yes, saludo po ako sa inyo sa sipag ninyo. Pero wag naman kayo maging sobrang pride sa sahod na yan. Kasi yung sahod na yan, hindi po talaga nakakabili or hindi nyo talaga makukuha pangarap nyo dyan. Promise! Lahat po ng lahat po na nakakakuha ng pangarap nila, hindi po galing sa employment, galing po sa business, part-time, pagiging entrepreneur, basta meron silang business maliban sa pagiging empleyado. Okay? Kaya sana nag-gets nyo po ito ha. Pwede nyo screenshot, pakita nyo po sa mga masipag nating empleyado dyan na ma-pride. Sobrang pride, ang taas, no? Pag sinabi mo or pag nagtanong ka sa kanila ng gusto mo ba na extra income? Tinatawanan ka o nakaka-relate ka, no? Ako kasi nakaka-relate ako sa ganyan. Mga katrabaho, mga kaklase ko pa nun ha. Sinasabi ko, brother, baka gusto mo ng additional income ha? Eto, pakita ko sa iyo. Ay, tatawanan ako. Sasabihin niya, okay na ako dito. I'm happy with my job. Sige, tingnan natin. Mamaya, ang daming hugot sa post niya. Dami niyang problema sa mga empleyado niya. Ang dami niyang problema sa sahod niya. Sige po. Okay. Gets niyo na ha? Kaya guys, ngayon pa lang po, tuturuan ko kayo kung paano niyo po ba ma-share si Seacrest ng tama. Kasi yung iba, napansin ko, ang ginagawa nila, hyping lang. No? Wag ganun. Wag tayo mang-hype ng tao kasi baka mamaya mag-backfire sa atin. Hindi na natin alam kung anong sasagutin natin. Kaya mas maganda, we sell the benefits than the features of our business. Kasi mas maganda yung sinishare mo yung benefits talaga. Okay? Share ko muna sa inyo, ano bang pagkakaiba ng benefits tsaka ng feature? So yung feature po kasi mga ma'am and sir, features are often technical in nature. So yung mga technicalities, yan po yung feature. Okay? Ang benefits naman is yung magbibigay ng pakinabang. Okay, sa isang customer. So paano siya makikinabang diyan? Alright? So yan po yung pagkakaiba. Si features more on the technical stuff. Si benefits, yan yung talagang anong mapapakinabangan ko dito sa business na to.
Yan, okay? Explain ko sa inyo further. Ayan. Ano bang features ni Seacrest? Well, simple lang. One account policy, not binary, no need pairing, yan, okay? 24/7 online access, drop shipping access, not networking, not direct selling, just pay your monthly subscription to earn. So ito lang yung trabaho natin. Everything you need is online. So yan yung mga features, ma'am and sir. Okay, simple lang po talaga. Sana maintindihan niyo po, ma'am, ha? Sir, simple lang po. Yan ang features ni Seacrest. Okay, now ano naman yung mga benefits? Ang benefits, ito talaga yung dapat pinupush natin. Okay, mas i-highlight mo ang benefits ni Seacrest. Bakit? Ano ba 'tong mga benefits natin dito? Unang-una sa lahat diyan, para ka nag-avail ng life plan. Ano yung mga life plan? Medical plan, insurance, ano pa ba? Memorial plan, educational plan. Kung wala ka niyan, anong plano mo sa buhay? No? Ano man plano mo? Wala kaya tang plano eh. Kaya wag kang papayag na wala kang Seacrest. Kaya ito yung benefits na pwede mong i-highlight sa kanila. Sabi mo sa kanila, ma'am, sir, meron ka bang insurance? Meron ka bang memorial plan? Meron ka bang educational plan? Kung wala po kayo niyan kasi hindi nyo ma-afford, kasi nga po mahal, tama? Mahal po yan. Lalo na pag gusto mong mag-avail ng insurance, para ka makakuha ng insurance, dapat wala kang sakit. Dapat healthy ka. Kasi ang insurance, makukuha mo lang yan pag nagkasakit ka, pag na-disable ka, na-disgrasya. So iba't ibang features po eh, may iba't ibang qualification. Kaya kay Seacrest, walang qualification. Basta kaya mo magbayad ng monthly subscription, parang insurance lang din, na binabayaran mo every month. Dito kay Seacrest, ganun lang din. Yun nga lang, mas mura. Tsaka may product pang kasama at negosyo. Pwede mo nang pagkakitaan nang hindi na kailangan ng madisgrasya ka, ma-hospital ka, ano pa ba? May mangyaring masama sa'yo, hindi na kailangan mangyari yun. Pwede mo na siyang pagkakitaan. O yan yung benefits, alright? Ano pa ba? Pang long-term passive income. Okay? Long-term passive income, sigurado na to. Ang ganda po ng Compla ni Seacrest, ma'am and sir, sa totoo lang. Alam nyo kung uunawain po natin, no, yung Compla ni Seacrest, grabe to the max. Ang ganda po niya. Okay? Convenience of doing business at home. Ayan, para sa mga seniors natin. Kasi ang mga seniors po natin, dapat talaga sa bahay lang muna sila. Sa bahay na kayo. Okay, alam niyo sobrang bagay po talaga sa inyo ni Seacrest. Kaya ito po yung benefit na pwede niyong i-share sa mga kakausapin niyo. Sabihin niyo sa kanila na hindi to networking, mare. Hindi din to direct selling. Diyan ka lang sa bahay mo. Magkikwento lang tayo. Eh total, araw-araw naman tayo nagkikwentuhan. Hanap ka ng kakwentuhan mo, ikwento mo si Seacrest. Ang maganda, kwento mo may kwenta. Kasi pag meron nag-enroll sa'yo, may kita ka. At buwan-buwan, may kita ka rin dyan. Yan ang passive income. Convenience at home. Online-online lang kayo. Okay? Ano pa ba? Hindi ka na mahirapan kumita. Smart work ang tawag dyan. Bakit naging smart work? Kasi nga po, hindi nyo kailangan mag-recruit na mag-recruit. 2-3 tao lang po, tapos. Ikaw na bahala kung gusto mo dagdagan. Okay? It's up to you. Basta, kung gusto mo kumita ng 100,000 pesos, 2. Kung gusto mo kumita ng more than 100,000 pesos, 3. O, ikaw na bahala kung ano gusto mo doon. Okay? Naghahanda ka na para sa retirement mo. O, ma'am and sir, hindi biro ang retirement. Again, hindi tayo pabata. Patanda po tayo lahat. Kaya ngayon pa lang, habang bata ka pa, habang wala ka pang 50s, hatawin mo na si Seacrest kasi darating talaga yung retirement na yan. Ako, ang goal ko talaga, early retirement. At the age of 45, okay na. Ano na ako, graduate na ako sa ganito. Eh, ilang years na lang po yon? 3 years na lang from now. Ay, 3 years ba? 2 years pala. So 2 years from now, ang goal ko talaga, early retirement. Hindi nyo na ako makikita sa Zoom. Ano na, sa Hong Kong na lang tayo, pakape-kape, sa London, magja-Jollibee tayo sa Macau. Okay? Ganon po dapat ang plano mo. Yung retirement mo, alam nyo, yung retirement na yan, ine-enjoy, hindi pinoproblema. Karamihan po kasi ngayon talaga ng mga mga lolo't lola, naku, namumblema. Kung kailan nag-retire na, saka pa lumala yung problema nila. Kaya ngayon pa lang po, ayan, okay, magplano na po kayo.
At ito po yung maganda. Pwede mo ipamana yung pinaghirapan mo. Okay, yung account mo, pwede mo ipamana. Ma'am, sir, ito yung mga benefits na dapat sinishare mo. Okay? May feature, may konting feature, pero mas i-highlight mo yung benefits. Kung ano ba mangyayari pag sumali ako kay Seacrest? O ito yung mangyayari pag sumali ka kay Seacrest. Unang-una sa lahat, ang dali gawin. Nasa bahay ka lang. Online lang lahat. Okay? So yun, may feature yun, no? Yung pinaghirapan mo, hindi masasayang yan kasi yung account mo, pwede mo ipamana yan sa mga anak mo. May benefit ka. Oh, okay. Nagigets nyo na po ba? So, ipagsama nyo yung feature at benefit, ma'am, sir. Pero mas i-highlight nyo yung benefits talaga. Kasi pag hin-highlight mo ang benefits, naku po, ang dali na pong kumita niyan. Promise. Ako, meron po akong bagong member na naman ngayon eh. Oh, bumaliktad. Ganto yung kwento niya. May shinare siya sa akin. Yung shinare niya sa akin, another networking. Direct selling, parang Avon, parang ganun eh. Free yung membership, pero magbebenta ka na magbebenta. So pinakinggan ko yung complan, pinagbigyan ko siya. So after 30 minutes, minessage ko siya. Voice call ko, voice message. Sabi ko sa kanya, ma'am, salamat po sa pag-share ng business ninyo ah. Yun nga lang po sa edad niyo pong yan, kasi nasa 60s na siya eh. Sabi niya sa akin, nasa 60s na ako, coach team, baka magustuhan mo to. Okay, so sabi ko sa kanya, ma'am, di ba po senior ka na? Hindi niyo po ba naisip na senior na po kayo, magbebenta-benta pa po kayo? Tapos yung ibebenta niyo pa po mahal. Kasi mga imported products po yan. Eh sa hirap ng panahon ngayon, pag mahal ang bilihin, hindi na po bibilin yan. Eh di na-realize niya na parang, ay, oo nga, no? Tapos yun, sinabi ko sa kanya kung ano si Seacrest. Sabi ko sa kanya, kay Seacrest, ma'am, imagine niyo na lang po ito, 1,000 lang membership. Okay, 1,000 na membership, pero nasa bahay ka lang. Hindi ka magbebenta. Nakasubscribe lang po kayo. May free products pa po kayong kasama. Ang maganda, dalawa lang kailangan nyo dito mapasubscribe. Kikita ka na. Pinakamababa na po yung 100,000 pesos every month nang dahil lang sa dalawa. Eh, yung shinare nyo po sa akin, magbebenta-benta po kayo. Dapat may quota po kayo eh. May points po kayo every month. Pag hindi nyo po na-reach yung points na yan, wala kayong kikitain. Kaya alam nyo, maswerte na lang, buti na lang nakita nyo po si Seacrest. Pero thank you pa rin po sa pag-share ng business ninyo. Kayo na po mag-decide. Okay, kayo na po mag-decide kung ano po yung mas bagay sa inyo. Basta ako po, kung ako po ay nasa edad ninyo 60s, ayoko na po magbenta niyan. Magano lang po ako, sa bahay lang po ako, inaalagaan ko apo ko. Ganun po dapat tayo. Okay? So sana nagigets nyo mga ma'am and sir. So yan ang benefits dapat i-share ninyo. Okay? So now, madali lang po kumita dito kay Seacrest. Ito bigyan na kita ng idea. Kung kayo po ay nasa 2996 standard package na lang. Standard na lang pag-usapan natin. Meron tayong 2 months program. Gawin na nating simple, okay? Very simple and duplicable. Ito po yung lagi namin pinupush sa inyo. Kumuha kayo ng dalawa lang, okay? So sa dalawa kasi na yan, na standard membership, senior director ka na kaagad. Ito yung habulin natin, ma'am and sir. Dapat, pagpasok mo pa lang kay Seacrest, ang i-goal mo na maging senior director. Alam mo kung bakit? Kasi tingnan mo, di ba may kita ka sa first level mo, sa dalawang direct mo? 750 bawat isa, referral. So that's 1.5. Plus yung subscription, 24.90. So syempre may tax po yan Okay, kino-compute ko lang po yung gross income. So 1.5 plus 24 pesos. Yan yung makukuha mo sa dalawang direct mo. Okay? Now, since senior director ka, sabihin na natin sa unang linggo mo, nakuha mo yung dalawa. Sa second week mo, yung dalawa mo, nakakuha ng dalawa nila on the second week. Alam nyo ba may kita pa kayo dyan? Kasi may kita kang 10% sa second level mo. So magkano po yun? 996 pesos. Plus 74 pesos na subscription. Kasi syempre tumaas yung subscription mo eh. So effort na to ng dalawa mo. Okay po ba yan? Sa third week, pag yung apat na yan, naghanap ng dalawa nila. So meron ka ng 8 bago sa third week mo. Meron ka ng 174 pesos sa subscription. Then sa fourth week, sa unang buwan mo dito kay Seacrest, meron kang 373 sa subscription.
So, ibig sabihin guys, kung i-compute natin lahat ng kinita mo for the whole month, meron kang 2,869 pesos. Plus yung products mo pa, kung ibebenta mo yung products mo, ROI ka na. Okay ba yan? Again, lahat ng negosyo, sa umpisa talaga, bawi puhunan ka muna. Ang good news dito kay Seacrest, maliit lang ilalabas mong puhunan at madali lang pong bumalik yan. Kumpara sa mga ibang businesses na paabutin ka pa ng 50,000, 100,000 pesos, 200, oh my goodness. No? Ilang buwan mo kaya ibabalik yon? Ilang buwan kaya yung mag-ROI sa'yo? Dito hindi. Actually, mabagal pa nga po ito eh. Weekly to eh. Pero kung gagawin mong every 3 days, ang bilis niyan. Alright? So binibigyan lang kita ng idea. Kasi tingnan mo, pagdating ng 5th week, so sa 5th week mo, nagdo-duplication of 2 lang ha, 771 pesos ka na. Subscription, may pambayad ka na ng subscription mo. Problema pa ba subscription? Hindi. Alright, 6th week mo, meron ka ng 1.5 o may pambayad ka ng 2 month subscription. Then 7th week mo, meron ka ng 3,000. At sa 8th week mo, sa pangalawang buwan mo dito kay Seacrest, meron kang 6,349 sa subscription. Ito po optional. Kung gusto niyo po bang kung gusto niyo gamitin to pang 1 year subscription, mas maganda. Para at least the rest kita na. Yan, the rest kita na. Tingnan niyo, sa 9th week mo, ayan na, ito na yung kita mo. Ayan na, so 12,000, 10th week mo 25K, and sa 11th week mo, ayan na nga po. Ito na yung pinaka-income mo. Kasi nabawi mo na yung pinuhunan mo, tapos may pang 1 year na subscription ka pa, edi, the rest, bonus na po yan. Nagets nyo po? Di ba? Guys, 100% legit ito. Tulungan lang po. Okay, tulungan mo lang na makakuha yung dalawa mo, ng dalawa nila, ng dalawa, and so on. Alam nyo, pinaka-conservative strategy na po talaga to ni Seacrest ha. Sa totoo lang, pinaka na po ito. Yung ibang coaches, ang pinopromote nila, duplication of 5, 10, 20, no? Pero kung hindi nyo po makaya yung mga yon, meron naman dalawa lang. Yan conservative, dalawa lang po yan. Tiwala ka lang sa proseso, gawa na po eh. Ayan na po yan Naka-compute na po. Ito yung maganda sa matrix, nako-compute natin kung magkano yun pwede mo makuha at alam mo kung kailan mo siya makukuha. Okay? May matching bonus ka pa pala. Ayan. May 50% matching bonus ka pa. Kaya kung yan dalawa mo, kumikita na rin ng 50,000 every month, pwede ka kumita up to 100,000 pesos. Alam nyo na yan ha? Alam nyo na yan. Kaya guys, ibang klaseng level ang pwedeng ibigay sa inyo ni Seacrest nang dahil lang sa dalawa. Walang networking company na pwedeng kumita ka ng ganyang kalaki nang dahil lang sa dalawang direct mo. Wala. Okay? Pairing-pairing pa rin yan. Okay? Pairing-pairing pa rin yan. No hyping, numbers lang po ito. Gets na po? Pwede nyo po i-screenshot to, i-share nyo po sa mga GC ninyo para malaman po nila na, ganito lang gagawin natin. Okay, simple lang, dalawa lang po. Mapa-starter pa yan, mapa-standard, mapa-premium, mapa-VIP, basta dalawa lang po. Ayan po yung magiging resulta ninyong lahat. Okay? Alright, so guys, benefits of doing the duplication of 2. Ito yung benefits na naman monthly sure income as long as you're subscribed. Ano pa ba? Nagsakripisyo ka nga ng 14 years para sa 645 pesos per day. Kay Seacrest, isang linggo lang na 600 per month, ayaw mo pa? Ano ba yan? Ano bang klaseng mindset yan? No? Nag-aral tayo ng ilang taon. Tapos itong kay Seacrest, ilang buwan mo lang aaralin, isang linggo lang na sakripisyo, ayaw mo pa? No? Namimili ka pa. Okay, talo mo pa yung pensionadong manager. Kapag kumikita ka na after 3 months, 50,000 pesos, no? Sure income ng dahil lang sa 600 per month na subscription mo. Ang maganda, may 50% monthly matching bonus ka pa sa dalawa mo. Wala ka ng problema sa tuition fee ng mga anak mo. Wala ka na rin problema sa panghulog sa bahay, sa sasakyan, sa bills mo. Wala ka na rin problema sa pagpapagamot mo, pagtanda mo. At wala ka na rin problema sa burial mo. Masaya ka kahit wala masaya ka kahit wala ka na. Guys, ito yung mga benefits na dapat sinishare mo sa mga customers, sa mga clients mo. Na alam mo yon, kung problema nila ang pera, ang solusyon pera din, ang solusyon negosyo. Hindi yung magdadagdag sila ng isa pang problema. Gets nyo na po?
Ayan oh. Oh, ayos 'di ba? So kung kaya mong gawin ang duplication of 2, ayan na po. Ito po yung mga solusyon sa problema mo. Kaya kung kayo po ay namumblema sa pan-tuition fee ng mga anak mo, ngayon pa lang humataw ka na. Ngayon pa lang itodo mo na. Tuition fee, medical, lalo na pag senior na natin, syempre yung mga anak natin may kanya-kanyang buhay na yan. Since may kanya-kanyang buhay na yan, ano ka, gusto mo ba maging problema ka pa nila? Huwag na. Huwag na tayo magdagdag sa problema nila. Dapat tayo po may sarili na tayong may sarili tayong buhay. At yung income natin, yan ang gagamitin natin pang retirement natin. O gets na? O di ba? Ayos no? Buti na lang umattend ka ngayon. At least nalaman mo. Kasi alam niyo guys, may opportunity talaga dito sa Pinas eh. Alam niyo itong mga Filipino-Chinese na to they believe na maganda ang opportunity dito sa Pilipinas. Kaya nga po ang daming mayayamang Filipino-Chinese eh. Ayan po si Lucio Tan, Henry C, Tony Cacquiong, Andrew Tan, si Justin Ang, si Jairon Ang, no? Mga mayayaman, no? Ma'am and sir, kung may nakikita yung mga Chinoy na opportunity dito sa Pinas, dapat nakikita din natin. So if you believe in yourself, 1 week kay Secres, hatawin nyo lang po. Ayan oh. 1 week. 1 week, 2 o 3. Ikaw na bahala kung ilan ang gusto mo. Basta 1 week. Pag may nakuha ka ng 2 o 3 in 1 week, sila naman, i-monitor mo, make sure na meron silang makuha na 2 o 3 in 1 week din po. After 2 months, lahat po kayo resultado. Hindi lang ikaw, lahat po kayo resultado. Okay? Konting sakripisyo lang. Kaya kung gusto nyo maging milyonaryo talaga, may mga options naman kayo sa buhay. Meron. Pwede po kayong magsubi sa bangko. Gusto niyo ng 1 million? Ayan, magsubi po kayo ng 3,000 per month. 3,000 per month. After 35 years, 35 years, meron ka ng 1 million. O yan. Totoo, may 1 million dyan. Kung magsusubi ka, pwede ka rin mag-insurance na may investment. 3,000 din po per month. After 35 years, meron ka namang 4 million dito. Pero, may catch. Makukuha mo yung additional 3 million kapag ikaw po ay na-disable, na-hospital, or namatay. May enjoy mo pa ba yan? Yung 3 million na yan? Hindi mo na ma-enjoy yun. Okay? So now, ano pang another option? Si Secres, guys. Si Secres, yung 3,000 per month na yan. Alam nyo po ba, 36,000 a year yun eh. 36,000 a year. Yung 36,000 a year na yan, 5 years na po yan kay Secres. Opo, 5 years na po yan. May free products pang kasama yan. Now, ang good news, pwede ka kumita ng 100,000 per month. Nakita nyo na kanina, kung kailan yun kung kailan yun mangyayari, i-multiply mo na lang yan kung ilang buwan at pwede ka kumita ng 1.2 million in 1 year. Every year may 1 million ka. Hindi na masama yun. Gawin mo ngayon. Para this December, kasi bare months na eh. Bare months na po. Pag sapit ng December, meron ka ng 50K. Gawin mo ngayon. I-push natin ngayon ang duplication of 2 or 3. December, masaya po lahat ng mga tiga-Secres. Tapos next year, masasaya naman yung mga pumasok ulit. At syempre, following year, masasaya na naman yung mga pumasok. Kasi meron na tayong sistema. Meron tayong sinusundan. Ano yung sinusundan natin? Duplication. Hindi spillover. Duplication. Okay, gets na po. Kaya ma'am and sir, ngayon pa lang wag na natin i-delay ang blessing. Kung ang pangarap mo ay magkaroon ng house and lot, nandyan na, kumakaway na sa'yo. Malapit mo na makuha yan. Next year, kunin mo na yan, ha? Huwag mo nang hintayin. Next year, kunin mo na yan. Kung may bago kang bahay, syempre lagyan mo ng garahe. Huwag mong kalimutan yung garahe nyo kasi bibili ka ng bagong kotse. Okay? Brand new Pay in full mo na. Huwag na yung hulugan. Pay in full, brand new car. Tapos si mister mo, bigyan mo ng big bike. Yan, big bike. Basta walang chicks. Walang sasakay na chicks dyan bigyan mo ng motor si mister. At syempre, ang pinaka-priority natin, ma'am and sirs, ito, magkaroon tayo ng magandang retirement para hindi tayo maging sakit sa ulo. Okay? Kasi alam nyo, ito talaga, nakakalungkot na reality. Kasi kung kayo po ay tumanda ng walang ipon, alam niyo po ba kung saan kayo pwede dalhin ng mga anak ninyo?
sa foster care. Kung hindi sa foster care, pagpapasapasahin po kayo. Pagpapasapasahan po kayo, sorry sa Tagalog. So, ikaw, ano bang gusto mo? Yung pinag-aagawan ka o yung tinataboy-taboy ka? Ako, gusto ko yung pinag-aagawan ako. Yung tipong pag-birthday ng apo ko, dapat nandun ako. Birthday ng isang apo ko, dapat nandun ako. Christmas, nandun ako. New Year, nandun ako. Dapat ganun. Kaya ngayon pa lang po, advance na dapat tayo mag-isip, ma'am and sir. Si Seacrest, solusyon na po ito sa problema natin. Kailangan lang po natin ng konting-konting sipag. Isang linggong pagtsatsaga, isang linggo na may dalawa, na may tatlo, boom, sabog. Ang payout mo after 2 months, 3 months. Okay po ba yon? Alright, so since okay sa inyo yan, alam mo na kung ano yung mga benefits ni Seacrest, ha? Yan po ang i-share natin. Let's prospect and thank you so much for watching. So guys, maraming salamat po sa pag-attend. Yan po ang training natin for tonight.